Boss, magkano yung carrot mo? Okay boss, good morning. 80 kilo boss lang. Ha? 80. 80 ang per kilo. Ito mga repolyo. Repolyo boss lang to, tumaas sa 120. 120 ang per kilo, no? Nay, magkano po yung mga kilo niyan? 60 pesos po na per kilo. 30 pesos kalahating kilo. May mabibili na po kayo dito na pangpakbit po. Ano? Parang ko 60? Yun po yung per kilo, no? Ito po yung mga ulo ng mga isdang gulyasan. 80 pesos po, no, na per kilo. At ang mga tumpukan po natin ay 100 pesos po sa mga galunggong. At mayroon din pong 50 pesos. Magkano per kilo ngayon ng galunggong? 150 boss. 150 po ang per kilo. Tumpukan po, no, sa halagang 50 pesos sa mga alimasag. At yung mga espada po na hiwa-hiwa na po na tumpukan ay 100 pesos. Ang kilo po ng alimasag ay 100 pesos din po. 220, 200 pesos na mga per kilo ng espada. Magkano ang labahita? 180 po sa per kilo ng labahita. Pwede malaman presyo. Magkano per kilo? 180. Bakoko tsaka gagaong, no? Ang presyo ay 180, sariwang-sariwang gagaong at bakoko. Ang batalay po natin ay 160 na per kilo. Ito yung taniging bato. Magkano po yung presyo? 160, no? Sariwang taniging bato, no? Masarap na kilawin yan. 50 yan, 50 pesos na tumpukan. Ng per kilo, magkano naman? 100 lang. 100 pesos po na per kilo. Ang presyo pa rin po ng bentahan dito ni nanay ng mga pusit, 350 po na per kilo. Meron din po siyang 100 pesos. Ang ating mga salinyasi, 50 pesos po na tumpok. Nanay, good morning po. Shout out. Ayun, good morning po. At ang mga isdang alakaak ay 100 pesos na tumpukan. Boss Lando! Shout out po. Good morning. Shout out kay Boss Lando ang pogi. Shout out po. Akala ko to 50. 180 po na per kilo, no? Kitang. Magkano per kilo ng kitang? 260 na per kilo. Itong gagaong 220 po, no? Masarap yan. Luto nyo po sa sampalok. Sampalok ang pinakamasarap na luto dyan. O kaya paksiw nyo rin po, no? Pati yung mga bisugo. Eh dito sa dilis 180 po na per kilo. Pwede ka na magkilawin. Tuwakang, no? Meron kasi nagsabi sa akin yan, eh. Hindi tuwakang yan, dilis. Eh kung dilis man o tuwakang, pag-isay na lang natin. Malinaw kasi. Yan, malinaw. Kasi pag nakakita talaga ako niyan, yun yung ano talagang hubad na tawag natin tuwakang dito, di ba? Iba naman kasi yung nakikita natin na nauhuli sa dagat, yung dilis. Ewan ko ngayon yun, mahaba. Malabo yung Ang ganda, oh. kaya mas mahal. Good morning everyone, na tayo po ay mag-update po dito sa bayan ng Malabon Fish Market kung saan ay dinarayo at dinaragsan ng ating mga kababayan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So ito, tanong natin mga presyo, no, ng kanilang mga latag. Boss, magkano yung carrot mo? Okay boss, good morning. 80 kilo boss lang. Ha? 80 ang per kilo. Ito mga repolyo, Repolyo boss lang to, tumaas sa 120. 120 ang per kilo, no? Mga down-down natin sa busa-busa lang. Ito mga dahon-dahon po natin, ha? 10 pesos po yan. Sabaw. Patatas, 80. 80 pesos sa per kilo ng patat. Sa mga dahon sili mo, magkano ang bilihan yan? 10 piso makakabili niyo po kayo, no? Na mailalagay po natin sa tinola. Ayun, shout out. Ayun, shout out.
Ayun, para kang Repa Pips na ano, rapper ah. Ayun, shout out. Ayun, shout out. Oo, meron. Thank you, salamat. Shoutout sa wow. Shoutout sa asawa ko, Boss Nando. Napakasipag na ito. Talaga napakasipag. So, shout out kay nanay. Pupunta natin si nanay, no? Yan po yung mga pangpakbet. Nay, magkano po yung mga kilo niyan? 60 pesos po na per kilo. 30 pesos kalahating kilo. May mabibili na po kayo dito na pangpakbet po. Nakita nyo po, no? Yan po ay ginagawa po at makakabili kayo sa murang halaga. Nay, salamat po. Ay, nag-aalaga ng baby. Shout out po, shout out sa baby. Ayan, no. Sinasama na rin sa palengke, no, ng Malabon Fish Market. Para masanay na, no, sa karamihan ng mga tao. Pero kasing bata na pag ano, oh, nagtatago. Yung mga tumpukan mo, bossing, 20 lang. 20 pesos po sa mga tumpukan, no. Ang palaya magkano? Parang ko 60. Yun po yung per kilo, no. Ilang araw ko din kayong di nakita rito. Oo na. Nalugi sa tumal. Ganun nangyari. Kaya nga ilang ano ka din nakikita rito. Kala ko nagtago ka na talaga. Ayaw mo na magtindi. Dahil ang gastos. Bossing, thank you ha. Salamat. Per kilo. Per kilo na mga latag ng hipon. 400 pesos. Tumpukan po ay 100 pesos. Yan po yung mga hipon na kanilang ibinebenta, no? Ito po yung mga ulo ng mga isdang gulyasan. 80 pesos po, no, na per kilo. At ang mga tumpukan po natin ay 100 pesos po sa mga galunggong. At mayroon din pong 50 pesos. Magkano per kilo ngayon ng galunggong? 150 boss. 150 po ang per kilo. Boss, thank you. Salamat. Tumpukan po, no, sa halagang 50 pesos sa mga alimasag at yung mga espada po na hiwa-hiwa na po na tumpukan ay 100 pesos. Ang kilo po ng alimasag ay 100 pesos din po. 220, 200 pesos na mga per kilo ng espada. So dito always na lagi mo pong may latag na mga espada, no, sa murang halaga na inyong mabibili. At ang mga tumpukan po natin ng galunggong dito ay 50 pesos. 50 ay napakarami na, no? Tsaka dagsa po ang mga galunggong. 30 lang galunggong te. Yung mga per piraso na mga bangus dagupan po natin dito ay meron pong 100 pesos, 120, 140 at 130 kada piraso. Ay te. Teta. Ano tayo? Ah. Santos wala ka. Wala ko da. Tumpukan pa rin po ang bentahan dito. Ito po yung mga tilapiyang Batangas. 100 pesos na tumpukan. 100 pesos po sa kilo. At ang bangus po ay 100 pesos sa tumpok. 50 pesos sa mga galunggong.
Dito naman po tayo sa mga bentahan po kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, hello po, good morning. So mga presyo, ito po yung mga bangus dagupan po. 130 na isang piraso, 140 po sa bangus, 150 po ang mga presyo ng mga bangus dagupan ni Nanay Noemi dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ang espada po, Nanay Noemi, magkano? 200 lang. Yun po, 200 pesos po na per kilo ng espada. Ang ganda ng espada natin, no? 200 pesos lang po yan na mabibili. Nanay Noemi, salamat po. Thank you po. Ito naman po yung mga bentahan ng isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Ayan po yung mga presyo. Ang presyo po ng pagi ay 130 na kada kilo. Bangos ito. Ang ating mga sagisig, ang presyuhan po ay 180. Talaki ito. Magkano ang labahita? 180 po sa per kilo ng labahita. Thank you. Ang laki ng mga labahita, oh. Grabe, no? Lalaki ng labahita, oh. Yan po yung labahita, oh. Lampas. Pwede malaman presyo? Magkano per kilo? 180. Bakoko tsaka gagaong, no? Ang presyo ay 180, sariwang-sariwang gagaong at bakoko. Per piraso naman po dito ang bentahan. 120 kada piraso ng isang bangus, 100 pesos meron din po. Ang batalay po natin ay 160 na per kilo. Ito yung taniging bato. Magkano po yung presyo? 160, no, sariwang taniging bato, no? Masarap na kilawin yan. Ate, salamat po. Thank you. Yan, 50. 50 pesos na tumpukan ng per kilo. Magkano naman? 100 lang. 100 pesos po na per kilo. Murang-murang ating galunggong ngayon. 50 tayo, 90 dalawa tayo. Bossing, thank you. Salamat. Tatawid na tayo dito sa mga bentahan pa rin po ng mga tumpukan na inyong mabibili sa murang halaga, no? Marami tayong nakikita dito mga galunggong na kanilang mga ibinibenta o nilalatag dito. So yan po yung mga 50 pesos, idol. 50 pesos ang tumpukan. 50 pesos lang po yan, ha, na galunggong na maliliit. So shout out sa iyo, Lodi. Happy birthday at mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday. Kasi yung mga Lodi natin dito na wala.
Ah, pinaalis mo na. 90 luwa, 90. So yan po, no, mga 50 pesos. Yan po yung mga isdang galunggong pa rin po na kanilang mga latag. So dagsang-dagsa, no, talaga pangmasa po yung presyo ng kanilang bentahan po dito ng mga galunggong. At talagang makakasulit ka sa iyong maiuulam sa pamamahay. Yan po ay 100 pesos. 90 ka naman kuya. 100 pesos po, no, na kada tumpok. May 50 pesos din po. Ang presyo pa rin po ng bentahan dito ni nanay ng mga pusit, 350 po na per kilo. Meron din po siyang 100 pesos. Ang ating mga salinyasi, 50 pesos po na tumpok. Nanay, good morning po. Shout out. Ayun, good morning po. Dito po, magkano ang presyo, Nay? 50 pesos din po yung presyo ng kabase. Ito pa yung mga tumpukan, no? 50 pesos sa mga isdang tawilis at nilachay rin po. 50 pesos lang po ninyo mabibili. At ang mga isdang alakaak ay 100 pesos na tumpukan. Boss Lando! Shout out po, good morning. Shout out kay Boss Lando ang pogi. Shout out po. Hoy, discount! Wala! Tumpukan ay 50 pesos din po, no? Tumpukan po ng galunggong. Paano ba iniluluto ng patayo? Yan po, no? 50 pesos lang po na tumpukan. Ito lang yan, oh. Walang lalaki, walang halong bakla. Ayun, talagang lalaki at bilog na bilog po siya, oh. Lalaki yan. 50 pesos po, no? Pati yung mga kabase. 50 pesos at galunggong. Salamat. Mga tawilis po natin dito ay 50 pesos. Dilis 50 pesos din po na tumpukan. So yun po yung mga tumpukan na ating mga naikot dito po sa bayan ng Malabon Fish Market at talagang dagsa po, no? Tumpukan 40 pesos. So gagaong at dilis. Ayan po yung mga isdang betilya na inyo po nakikita at sagisi. May parrot fish din po tayo dito. Ang betilya bossing magkano per kilo? 50. 250? Ah, akala ko 250. 180 po na per kilo, no? Ito po yung tinatawag na kitang. Magkano per kilo ng kitang? 260 na per kilo. Itong gagaong 220 po, no? Masarap yan. Luto nyo po sa sampalok. Sampalok ang pinakamasarap na luto dyan. O kaya paksiw nyo rin po, no? Pati yung mga bisugo. Dito sa dilis 180 po na per kilo. Pwede ka na magkilawin. Tuwakang, no? Meron kasi nagsabi sa akin yan, eh. Hindi tuwakang yan, dilis. Kung dilis man o tuwakang, pag-isahin na lang natin. Malinaw kasi. Yan, malinaw. Kasi pag nakakita talaga ako niyan, yun yung ano talagang hubad na tawag natin tuwakang dito, di ba? Iba naman kasi yung nakikita natin na nauhuli sa dagat, yung dilis. Ewan kung ngayon yun, mahaba. Malabo yung lalaki, mas malabo yung katawan. Ang ganda, oh. Kaya mas mahal yung ganun. Masarap na talagang kilawin yan. Lalo, bisa 240 bet na. Boss, thank you. Salamat. $130. Nakadapit. Walang tatluhan. No. Mas na. 130 po, no? 250 dalawa, pero 130 po ang isang piraso. At 140 po, no? Yan po yung mga bangus dagupan na inyo po mabibili dito po sa Malabon Tumpukan o Malabon Fish Market sa pag-akyat lang po ng tulay. Bis, ikaw pala.
Good morning po. Good morning, good morning, good morning. Nanay Josie, magkano per kilo po ng talong? Ay, marami na kilo. Ayun po yung presyo. Ito mga 10 pesos po, no? Na inyong mabibili. 50 pesos na napakamura ng patatas ngayon, no? 50 pesos lang per kilo. Mga kamatis po dito, 20 pesos po yan kada balot. Tapos yung sibuyas, meron din pong 20 pesos. May 50 pesos. So yung kangkong Nanay Josie, 20. 20 pesos, napakarami, no? Tapos may mga nakatarya na pong mga kinchay. 20 pesos lang po yan, no? Sa mga mahilig magluto ng bola-bola. Yan po ay pampabango sa inyong mga lutuing ulam. Pwede siya kahit saan pong lutuin na inyong uulamin, no? Hoy, shout out kayo dyan, lahat-lahat. Nay, sino po ba yung shoutout nyo sa pamilya nyo po na sa ibang lugar? Oh, shout out sa San Fernando, Ayun, shoutout po. Pampanga. Baguio, Pampanga. Shoutout po. Lahat kayo dyan, binabati ko kayo sa Pangasinan. Hello. Saan po sa Pangasinan? Sa Pabian. Sampagbian po, no? Mga taga San Carlos. San Carlos, Pangasinan po. Shoutout. Yan, nandito kami. Sa kabilang side po yun, no, ng Pangasinan. Yung mga parte ng mga dagupan. Yan, magkakalugar po yan. Sakay ka lang doon. Mm. Bupa, San Carlos. Ayan, pwede na. Yan, nakakauwi. Sige po, Nanay Josie. Salamat po, ha. Shoutout po. Shout out sa inyong lahat. God bless po, Nanay Josie. Thank you po. Dito tayo kay Kuya Romy naman po. Kamusta na kayong lahat dyan? Thank you po. Hindi na mabati mga pangalan. Di na maisa-isa. Dito tayo kay Kuya Romy. Kanina nakita natin napakarami pa niyang bentahan dito. No? Shout out Kuya Romy. Magandang umaga po. So, nararamdaman na naman po natin ang init. So, bago mag-ano si Kuya Romy, tanong natin presyo ng kanyang bagus dagupan. Kuya Romy, magkano presyo po? 200 po ang per kilo. Ang tilapiyang Batangas po? 120 po na per kilo ng tilapiyang Batangas, no? So, magigilo na si Kuya Romy at dahil mainit na, siya po ay hindi natin magsasara, basta magliligpit lang po siya. Kuya Romy, may shoutout po kayo? Shout out po kay So, shoutout po kay Kuya Romy sa Jam Apparel po sa Facebook. Pasupport po natin siya at puro kakwelahan ang mapapanood nyo po doon sa kanyang pagbablog. Shoutout po sa kanyang pagbablog sa Facebook. Shoutout po Jam Apparel at pasupport din po siya sa YouTube channel Christine Joy Castro. Christine Joy Castro po, no? Pasupport din po natin sa kanyang YouTube channel. Shout out po kay Christian Nurse Gray. Christian Nurse Gray. Christian Merce Gray. Shoutout po. Hello po, shoutout. At sa kaibigan natin na, ayan po, sinisingil na po kayo. Shoutout po. Good morning. Kuya Romy, thank you po. Salamat po. God bless. Lodi, shoutout. Boss Lando, good morning. Good morning. Ayun, shoutout. At sa mga presyohan ng kanyang mga latag, tanungin natin, update natin yung presyo ng saging. Puro saging lang. Magkano ang presyo? 120. 120. 80 sobra. Ayun, yun po yung presyo, no? Yung ano natin, saba? 50. 50 pesos po ang presyo po ng ating mga saging na dito po nyo mabibili sa pag-akyat po ng tulay. Ito po yung police station. Tayo po ay nasa ibabaw na po ng tulay, no? So, Lodi, shout out po muli. Shout out sa mga nanonood ng viewers dyan. Dito kayo mamimili sa Malabon Store. Ayun. Malabon. Okay. Dito lang nabutas. Ayun. So, shout out po sa inyong lahat, ha? Mura bibiliin dito. Mura po talaga ang mabibili at sakong-sako sa presyohan at pangmasa talaga. Ayun. So, yun po yung mga ano natin, no? Shout out, no? Bossing, thank you, ha? Alright, so shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan ng Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga vendor po natin masisipag, shout out po sa inyong lahat.
At sa mga kababayan po natin na dumarayo, shout out po sa inyong lahat. Lagi po tayo mag-iingat. Ito pong muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.